What's up guys, it's me again, Sean De La Cruz, and today I'm here in Manila because of some, personal mga reasons. So today I'm gonna give you like a very quick tour. Bali, this is going to be a house tour. Wow! House tour and isa, and I know nakadungog na po about aning among balay, but first time tamo pasudlon good in this vlog. Makita gid ninyo ang among tinuod nga balay. So again, this is our house. It's called it's called IKEA. Yes, I'm here in IKEA and I'm very excited because this is my first time to be here, and daghan ko nakita ng mga posts sa Facebook about this and also we're gonna go inside, and I hope you're gonna be with me up until the end of this video. So let's go! Guys, gabi kay Do. Kailangan mong bilhin namin sa IKEA. Hindi, sa may chika. Ha? As in? Ay, pagkaon, gigitong kay ko. Nasa. Ano yung work mo? Sige lang, may magkuha ko pagka mag-ilis ako. Tigang init. Mag-ilis ako nga sa natin sa pagkakas. Kahit lang na rin sa Picas Room, mga kuwang gamit dito. Ay, wait lang. Hinay lang matingog kay natulog ako manghod. Tanawon tamo sa room sa kumanghod. Bali dito ko mga manghod, ang among kamanghuran nga bae diri din sa Lucky diri. Pero common namong CR. Sorry hay, kuno nila gyud mong CR. Hello, ay simple lang good. Kanang iko lang makalibang og magkaguan ba. Dayon glass among ana kulo. Hali ba dayon super shower. Ano, oy simple lang good, simple life raman jud. Anyway, magwasa tag kuan tanina. Kaya naman ko event karon. So, tanina lang saglit. Ay wait, kita na mo sa mga pictures akong family oh. Kaya late lolo gapatalikod lang na mo siya kay patay na mga siya niya lang ipato ba. Kani mga silingan na picturean na. Yeah, muna akong second room. Di ato ta sa laing part sa mong house. Sana sa akong sister. This is mga ganun siya mga light and medyo airy feels. That's why. Kani ipay mo naman isa mong panday. Nice ba? Dayon kumulos ka diri ka to na ning room sa akong room nako. Wait later pa to na mo sa mong kusina ha. Tara, lilibog na ko sa kadako sa mong balay guys. My God. Guys, ang next room na ako ipakita sa inyo ha kay. Diri ko kasagaran naga-vlog, di ba? Makita mo na ako. Sinay mga kuan ba? Ga-inquire na mga client. Unya, after na mo karon diri kay napami adtuan pod. Daging kami kwarto ba? Napami sa karon ano. Just room ni siya. Pero kani nga just room para ra ni sa mga friends nako nga eco-friendly. That's why wala na ang design. Diba? Plus, gaana ko sila walk-in closet. Wow! Diba? You're free to get. Uy, so yung gusto. Ilan mga plans po na ipalit na mo. Simple, uy. Simple life lang good me. Simple life. Tara, asa pa man mo, gusto. Saan gusto atuan sa mong balay? Kanang wala pa makita. Wait, ali. Kasi malagot ko sa kong mama kay bata ka suludog mga parinti. Tanang mga parinti kay pakuan. Tamo kani mong good mga reserve ni na mga higdaanan kay tig 1 week raman na mo higdaan na mong bed. So, mga reserve ni bali bodega ni namo guys nya ang mama ka magpasulod bag parinti ha di bagyo na to malikayan. Nawala na ko sa mong balay sa kandak ko di na ko bulaw sa mong kusina. Na dire among kusina di ayun on sa bawo. Welcome aboard. So finally nanata sa mong kitchen guys. So mo na siya simple lang gyapon kaayo and all the natay mo rag small table here kanang chika mo dara and all. And upon me nani, bato ra uy. Pila ra gud uy kung magkuan mo, pila ra man. Barato ra. So wala problema gid kaayo, pero laylay mong kitchen na depende sa lutoon. Okay, kaniyang bigger one. So if ever like naman ko mga friends nga chef like silang Roel, di ba? If ever daga na mga friends nga chef na mag-anhi, dirita na kitchen magamit. Plito ba na mga kitchen ng mga ingredients?
Sa kadagan sa mong ref, apil ka ni wala na nung nasudlan. Naman tong kundi. Ano sa pinagpalit ani? Nalimot lagi ko. Murag bago ra ni napalit. Ay, ano ka tag? Hindi ka mga tao dito sa mong balay talagot. Laro ba ni sila na lang ni sana? Direta. So, kung gusto mo medyo Italian feels na good. Kira di ko do ka ng feeling ay Easter kay murag nabot ka sa balay dayon. Kung mo good kung magpasta-pasta pod me, kanang for example magpasta night or wine night, dili pod mi nakita na kitchen. So total namang kitchen kay 13 or 14. Parang nga na kabok, depende on sa among field. Ano mga baso na mo dili wait, nagkaninga na bisyo na mo na rice cooker, napait nila na mo sa una katong medyo kuan ka na napamisa doon niya Maria bitaw nagpuyo niya karon kay lahi na biya ha. So pero gidala na mo siya naman siya sentimental value good. What else do you wanna see ba? Alin ko na to salida sa alin mo ano sa tag TV alin ko no. Agay ba? Parang nalata na niya kong brain. Hi, anyway, this is living room number 1 out of the 48 living rooms that we have. Dito yun naman siya nga dagdahan kay, you know, dagan mag-okay kong bisita. Ayun. Dere, mga extra ni giveaways mali kung kinsay mga bisita nga na dalhon bring house bakal ba dagang kay magpagkaon so kuha lang mo. Tapos kung mingawon ka sa dagat, pwede man ka dere na. Dere kay mga bisita ni mama man ganan dere nya kanang malingaw ba ng mga gore o bulak, di ba? So that's why gito yun ako ang wall decorations na mo should be something like that. And then kani mo ni mga books nga nabasa na nako in my lifetime. Wow! Ay, wait lang. Ako'y ginapangita nga files. Saan mo ginaputang? Niabot ako angkol. Yeah, asilingan na mag-compound manggod ni among balay. So like diri amo dito at bang ka na mga angkol auntie na ko. So murag niabot na akong angkol ganina ra gud diri. Abot ng gud sila wait lang mo gawa sa ko. Kaning mga ingon ani nga kinds of stuff. Mga Joni tumpong kani shout out ate Joni. Ano maganahan kay kaani. Ano ka ba? Simple lagi kay among balay Ginoo. Ali, dili maulaw ha, dili maulaw. Suroy. Ali. Mga orasan Diyos ko nanubra. Pangwa mo mga. Ali. Sa video ka. Diba? Kita ka pag mabot ang tagiya manindog sila. Ito, one of my favorite corners sa balay na mo, guys. I mean, after like a very long day, di ba? You can just put your things, then pwede ka mag-laptop lang, Muwatan ka sa view sa city. Diba? Kapoy ko, let's have pizza, kayo. Let's have I'll get one for you. You can make tea drin sa house. Go, sit down. Sige, what do you wanna talk about? In the morning naman, I like to spend it here. Just muna yung outside my garden, and then I have some books with me. Ayun, just some coffee sip lang, ana. Dayon, if ever magabinan ko basa, kanina man ko rin ang isuka mo. Ano ba? Pamilya? Into the bird. Anyway guys, so kidding aside, kung naka din sa IKEA, kaya they provide this kaning free na mura siya. Ang ewit ang texture kay mura gid siya kanang sako. Ay, sako gid siya, di ba? Sako gid siya.
So, naimrag area dito nga. Daghan kayo gingon ani. So, all you have to do is like grab one and then you can bring it. Murag, mo na ilang shopping bag. So, ano din mo position, matlalaan. Karon ka namin sa, kanang lower floor man, di ba? Kada siyang mura siyang department store nga naadiritan na ilang mga baligya. And then, yeah, tinod na makita nyo sa Facebook nga barato rin ilang mga baligya dari. Guys, kanang while got sorry mi ba? Ang kanta nga nasa kong mind kay bata pa ako, namimili na dito, sigurado ako, tapat at usa na ora mismo, lahat ng kailangan mo mayroon sa Gaisano. Mula noon hanggang ngayon, sa Gaisano pa rin ako. Sana! Ano ba ito, diba? Ano, tayo angay doon sa ikiyagin. Ang Gaisano ragid ko. Pero tinod yun, like, well, like, tanong ko, parang na mag-isong sa kong mind. Ang nakikita, ito nagkay, bata pa ako. Lahat ng kailangan ko, mayroon sa Gaisano. Mula noon hanggang ngayon, sa Gaisano pa rin ako. Sano! Curious lang po, ang staff nila tanan ay hedge. So, pakutan na to, sir, excuse me. Sir, curious lang, ano meaning ng hedge sa ano? Hey. Ah, parang hey siya? Ah, okay. Oh. Diba? Hey! Hey! Hedge din. Ano meaning ng hedge? Ah, table 32. Nawala na good. Guys, because it's so big, dili na may kabalo kung asta dipita mo gawas og ahani bayran ning among gipamalit. Yeah. And you know what? Ako daghan kay kog friends sa mga architects and all. So feel na ko kay kalipay jud kay ninyo nga mabot mo dire do. Shout out to all my friends nga architects and couples na mga kunana. I know you're really gonna be very happy pag namo dari. Ay katong mga ganahan og mga interior designing, mga self-design ana. Okay, so we finally found the exit and check out. Guys, kami kadagang tao karon. It's a Saturday. That's why. Guys, wait lang, na-ignorantihan ko kay dire di. Kay ikaw mag-pack sa imong mga pinalit. So di ba naanad na nga kanang like, ang cashier or like naitig stock, ay tig putos nga lalaki sa kilid or babae. So dire kay just like what they are doing, ikaw ang magputos sa imong mga gamit. So it's exciting. Wait. First ever IKEA receipt, dili ilabay. It's up to you if you're like gonna use the katong mga like this or just put it inside. Dinigid necessary yung money midiri pero for the experience. So there you have it guys. That ends this vlog. I hope you had fun watching this one. Di kay ko makashoot og tarong kay dagan kayong tao like super duper oh. Diba? So again, thank you so much for watching this one. Please give this video a thumbs up. And again, sa mga new viewers out there nga wala pa naka-subscribe, please don't forget to subscribe to my channel and give this video a thumbs up because it's really going to help my channel grow. So thank you so much guys, and again, this is Sean Cruz saying thank you very much and everything that we do. May God be praised.